Sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin ang mga characters na tinayaan kanilang buhay para sa pinaglalaban nilang justice noon sa nangyaring gera sa Wano. Ang ilan sa kanila ay mga bayani na katulong para manalo ang ating mga bida laban sa dalawang yonko na si Big Mom at Kaido. Pero marami din namang mga kontrabida na namatay sa Wano na maaari nating sabihin na buti nga sa kanila. Kaya mag-upisa muna tayo sa isa sa mga pinaka-unexpected na pamamahalap ng character para sa mga fans. At ito ay si Ashura Doji. Si Ashura Doji ay dating bandit na naging member ng Nine Red Scabbard ni Kozuki Oden. 10 taon pagkatapos ng execution ni Oden, ang mga kaibigan ni Ashura ay hindi na nakapaghintay sa pagbabalik ng Scabbards na sinabi ni Toki sa kanyang prophecy. Kaya mga ito ay nilusod sila Orochi at Kaido na naging dahilan ng pagkamatay ng lahat ng kaibigan ni Ashura. Dahil dito ay bumalik si Ashura sa kanyang pagiging bandit at ginamit ang pangalan na Shutenmaru. Pagkatapos ay inassume ni Shutenmaru ang leadership ng samahang Mount Atama Thieves. Si Ashura ay isang highly skilled at powerful swordsman na sa isang slash lang ay kinaya niyang mahiwa ang dibdib ng isa sa pinakamalakas na commander ni Kaido na si Jack. At naputol pa ni Ashura ang isa sa shoulder blade ni Jack. Ang labanan na ito ni Ashura at Jack ay isang high level duel ayon sa mga taong nakapanood ng laban nila. Kaya ding gamitin ni Ashura Doji ang napakalakas na two sword styles technique ni Oden. Noong Onigashima Raid ay nagsakripisyo ng buhay si Ashura para maprotektahan niya ang mga members ng Scabbards mula kay Kanjuro. Si Izu ay ang former 16th Division Commander ng Whitebeard Pirates. Pero bago pa siya naging pirata ay dati siyang retainer ni Kozuki Oden. Si Izu ay nakakatandang kapatid ni Kikunojo. Ilang taon na ang nakalipas bago pa nabalitaan ni Izu at ng ibang Whitebeard Pirates ang tungkol sa nangyaring execution ni Oden sa Wano. At mga ilang beses din nilang inisip na pumunta sa Wano para ipagigante ang nangyari kay Oden. Pero bandang uli ay hindi nila to tinuloy dahil iniisip nila ang maaaring mangyari sa Wano at sa mga naniniraan dito kung sakaling nilusob nila ang Wano at nakipaggera sila laban sa Beast Pirates. Noong timeskip ay natalo ng Blackbeard Pirates ang remnants ng Whitebeard Pirates sa tinatawag na Payback War. At ang mga natirang members ng Whitebeard Pirates ay nagtago at hindi na ulit nakita. Pero noong sinundo ni Nekomamushi si Marco, ay sinabi ni Marco na alam niya kung nasaan si Izu. At ito ang dahilan kung bakit pagbalik ni Nekomamushi ay kasama niya si Marco at Izu. Si Izu ay isang master na marksmanship na na-develop niya noong bata pa siya bilang parte ng entertainment routine nila ni Kiko. Kaya ni Izu na pumutol ng sword ng target niya ng single shot lang. At nadisarmahan din ni Izu ang most powerful commander ni Kaido na si King sa pamamagitan din ng pagbaril niya sa weapon ni King. Ay sa pangkayang putulin ni Izu ay ang mga nanonood dito na hindi pa nakasubscribe. Kaya huwag niyo nang hintayin na maputulan pa kayo ni Izu. Magsubscribe na kayo. Kayo din. Sa Onigashima Raid ay nakasalubong ni Izu ang dalawang CP0 agent na si Guernica at Maha. Sinabi ng mga CP0 na wala silang business sa dating member ng Whitebeard Pirates at si Luffy lang ang target nila. Dahil dito ay pinigilan at nilabanan ni Izu ang dalawang CP0 agent at nagtapos ang laban noong sabay na namatay si Izu at Maha sa labanan. Si Maha ay isa sa mga CP0 agent na nagpunta sa Wano at siya ay professional at pinaprioritize ang kanyang mission. Mahalaga din para kay Maha ang reputation ng world government na sinabi niya na ang fugitive na si Huso ay kailangan nilang patayin. Si Maha bilang agent ng CP0 ay isang master assassin at expert user ng Rokoshiki technique. Nakita natin to noong tinalo niya ang isa sa mga numbers na si Zanki sa pamamagitan ng Shigan. So Onigashima ay maraming mga malalakas na individual na tinalo si Maha at Guernica katulad ng mga ilang Mink Warriors. Pero sa laban nila ni Izu ay natapos na din ang buhay ni Maha. Si Guernica ay kinukonsider ng mga Gorosei na isa sa best agent ng world government na member ng CP0. Ang pagsasuot din ng mga mask ng agent ng CP0 ay sinyalis ng kanilang pagkakaroon ng mataas na status sa CP0. Makikita natin na madalas nagiging spokesperson si Guernica para sa Cypherfall sa mga lugar na pinupuntahan nila. So Onigashima kasama si Maha ay tinalo nila ang mga malalakas na karakter na katulad ng mga ilang Mink Warriors. Kinalaban din nila ang members ng Worst Generation na si Apu at X-Drake kasama ang dalawang numbers na si Zanki at Indy. Dito ay
madaling natalo ni Guernica sa labanan si X-Drake na naging dahilan para tumakas si Apu at Envy sa labanan. Bilang member ng Cypher Pool, si Guernica ay isang master assassin at expert user ng Rokushigi. Nakita natin na ginamit ni Guernica ang Soro, Shigan at Tekai. Tekai technique ni Guernica ay sobrang lakas na kinaya niyang pigilan ang naka-fourth gear form na si Luffy na naging dahilan para makapag-land ng fatal attack si Kaido kay Luffy na ikinapanalo ni Kaido sa labanan. Ito ay sobrang ikinagalit ni Kaido at dahil dito ay natake ni Kaido si Guernica ng kanyang kanabo. At ito ay tinanggap na lang ni Guernica. Dahil dito, ang Five Elders ay inisip na namatay na si Guernica sa kamay ni Kaido. Pero sa chapter 1053 ay binanggit ng Marine na galing kay Guernica ang awakened form photo ni Luffy sa Onigashima na ginamit nila sa bounty poster ni Luffy. Dahil dito ay hindi malinaw kung buhay pa ba o patay na si Guernica. Dahil ang nakita lang natin na CP0 agent na umalis sa Onigashima pagkatapos ng gera ay si Joseph. Si Yasue ay kilala din sa tawag na Tono Yasu, pero ang tunay na pangalan niya ay Shimotsuki Yasue, na nanilbihang daimyo ng Hakumai noong panahon na namumuno pa ang Kozuki family sa Wano. 20 years pagkatapos mamatay ni Oden ay sinakripisyo ni Yasue ang buhay niya para akalain ni Orochi na ang revolution na plano ng Wano ay hindi totoo. At pagkatapos ay binago pa niya ang meeting place ng mga samurai na naging dahilan para matuloy ang Onigashima Raid. Si Tono Yasu ay laging nakatawa na katulad ng mga naniniraan sa Ebisu Town na kumain ng leftover smile fruit. Noong nakita niya na kumain si Toko ng smile fruit, ay sinadya niya din kainin ang natirang smile fruit para damayan niya si Toko at ang mga taga Ebisu Town. Si Orochi ay isa sa mga last member ng Kurozumi family. Si Orochi ay inapinoon sa Wano dahil sa ginawa ng lolo niya na failed attempt na agawin ang shogun position sa Kozuki family. Sa tulong ng iba pang Kurozumi clan ay nagawa nilang maagaw ang shogun position sa tatay ni Oden. Si Orochi ay kumain ng mythical Zoan devil fruit na Heavy Heavy Nomi, model Yamata no Orochi, na nagbibigay sa kanya ng kakayahan na mag-transform sa 8-headed snake. At ang pinakamalaking advantage ng devil fruit na to ay kayang makasurvive ni Orochi kahit pugutan siya ng ulo kahit sa kanyang human form, na kailangan gawin to ng 8 beses na katulad ng bilang ng kanyang snake head. Ang huling ulo niya ay pinugot ni Denjiro noong malapit ng matalo ni Luffy si Kaido. Kanjuro ay member ng Kurozumi family at siya ay naging retainer ni Kozuki Oden para secretly ay matulungan niya si Orochi na mapabagsak ang Kozuki bloodline. Si Kanjuro ay kumain ng Paramecia Devil Fruit na Fude Fude Nomi na nagbigay sa kanya ng kakayahan na mag-generate ng ink mula sa kanyang katawan at gumamit ng paintbrush na gagawa ng image na magiging 3D at may buhay na objects. Si Kanjuro ay tinalo ni Kinemon sa labanan pero sa kabila ng malaking sugat niya ay nanatili siyang buhay hanggang sa marinig niya ang message ni Orochi. Hinamit ni Kanjuro ang huling natitira niyang lakas para ipaint niya ang ghost-like fire na tinawag na Kazenbo na dahan-dahang gumalaw sa Onigashima Castle at nasunog ang lahat ng dinaanan nito. Pagkatapos i-drawing ni Kanjuro ang Kazenbo ay tuluyan na siyang bumagsak at namatay. Habang ang Kazenbo naman ay naglakbay at sinunog ang Onigashima, sa bandang huli ay nakita niya si Orochi na natrap sa malaking debris. Dito ay inutusan ni Orochi na puntahan ni Kazenbo si Hiyori para sunugin to. Pero ang pinuntahan ni Kazenbo ay si Orochi. Si Basil Hawkins ay ang sikat na pirate na nanggaling sa North Blue, na kilala din sa tawag na Magician. Si Hawkins ang captain ng Hawkins Pirates at naging parte ng Worst Generation. Sa New World ay na-encounter niya si Kaido at pagkatapos ay nag-join siya sa Beast Pirates. At dito ay naging isa siya sa Shinichi ng Beast Pirates. Noong malapit na matapos ang labanan sa Onigashima, ay tinalo ni Killer si Hawkins sa labanan na naging dahilan para lubhang masugatan si Hawkins. Noong natalo na si Kaido at nag-land na ang Onigashima sa lupa, ay nakita ni Hawkins na si X-Drake at tinanong niya to kung isa ba tong Marine. Pero hindi siya sinagot ni X-Drake. Sunod ay sinabi ni Hawkins na napredict na niya na malaki ang tsansa na mamamatay siya sa labanan. Pero hindi na niya magawa na traitorin si Kaido at bumalik sa alliance sila ni Kid. Pagkatapos ito ay bumagsak na si Hawkins at hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw kung nakasurvive ba siya sa Wano.
Ang dalawa pang karakter na hindi pa nakukonfirm kung buhay pa ba o patay na ay si Big Mom at Kaido na nahulog sa lava sa ilalim ng bulkan ng Wano. Marami ang nagsabi na ang sinabi ni Pudin sa chapter 1064 ay maaaring ang confirmation na namatay na talaga si Big Mom. Pero marami din naman na nagsabi na mistranslation lang to. O mali ang pagkakaintindi ng mga fans sa sinabi ni Pudding. Si Kaido naman ay maraming nagsasabi na hindi siya basta mamamatay dahil lang sa lava. Dahil sa daming pinagdaanan ni Kaido, mga pagkakataon na nakasurvive siya sa kanyang mga suicide attempt at execution na ginawa sa kanya. Kaya sa mga nabanggit natin, ang hindi sigurado kung namatay ay sila Hawkins, Big Mom at Kaido. Ilagay nyo na lang sa comment kung sa tingin nyo ay nakasurvive ba ang mga characters na to sa Wano o kung tinapos na ba talaga ni Oda ang story nila sa One Piece.